18 taong gulang na si Joy, isang dalaga na tulad ng iba, may pangarap na nais matupad. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, tila nakapirmi ang kanyang mundo sa 4 na sulok ng kanilang tahanan. Dahil mula nang ipinanganak si Joy, ay nakulong na siya sa kanyang kapansanan. Kapansanang humadlang para makita niya ang mundo sa labas ng kanilang bahay. Umuwi ako. Kay. Ano nga ba ang kondisyon ni Joy? At bakit nga ba siya nagkaganito? Ang kondisyon niya po, ma'am, sabi daw po ng nag-therapy po sa iyakan. So, sa inot pa po na 7 years old po siya, may mild CP po siya, cerebral palsy. Kasi po, ma'am, pong simula ng pagbuntis ko po siya, na-dehydrate po yung lawas, yung pasimula pong bagyong Rimeng po baga. Nagbaha po sa Victory. Yun po, nalubog po kami duman sa baha. Tapos hanggang nagdigdi po. So, tapos parang na-infection po siya. Tapos pirang sima naman po ako sa ospital. Yun po. Tapos nag-aki po ako sa iya. Ang pagluwas niya sa kuya na pag-aki ko po sa iya, ang kulay niya po puro itong gabos po siya. Parang nagba-violet po siya. Iya po. Tapos nung nailing mi po na nag-violet po siya, tapos parang nagsasaro-saro po ang inangos niya. Di naman mi po sa BR. Sa unang hininga pa lamang, tila sinubok na si Joy ng tadhana. Mula sa panganib ng baha, hanggang sa pagkasilang, ang bawat araw ay laban para mabuhay. Ang hanggang 1 year old po siya, nailing ko po na kahiga lang po siya, na hindi po siya naggagalaw-galaw, walang po, so parang ang baby magalaw, wala po, iga lang po lang siya. Tapos nung may pumunta sa amin na parang so sa mga bata na magtutulong na bakit ganyan daw ang anak ko na hindi po nakakagalaw. Tapos pinunta po namin sa Diyos Mabalos po sa Daraga. Yun po, nagsimula po siya na therapy. Simula po ng pag-therapy sa kanya, may improvement man po so pag-therapy po sa iya. Nakahawak na po siyang baso, nakahawak na po siyang dudo, nakasubo na po siya. Kahit na sumailalim sa therapy, isang problema pa rin ang paglalakad ni Joy. Noon po, 1 year old po siya take therapy hanggang 7 years old. Lahat na katawan niya po nagalaw na niya. Tapos hanggang idos na lang po siya na harap po siyang galaw niya. Pero hindi siya nakakatayo na wala po siyang hawakan. Yun po. Pero nakakatayo siya mag-isa? Opo, pag may hawakan po siya. Pero pag walang hawakan, hindi man po siya kasi hindi man po siya marunong mag-balance ng katawan niya. Kasi take-x-ray po yan. Ang nailing daw po sa lawas niya is dislocate po sa dididi po. Para hips niya po dislocate. Kaya arg daw po siya kaiyan. Parang na pa yung mga ugat niya. Nung 7 years old siya, siya po i-operahan. Operan daw po siya, pero hindi man po ako kang pag-opera kasi po nung po kaya ora man po kami budget na pero libre daw po sa pag-opera, pero yung mga budget na pang araw-araw wala po kami. Ngunit sa kabila ng mapait na katotohanan ito, palagi pa rin itong may katambal na kagandahan. Sa pagsasalita naman po, ma'am, ang nakasalita naman po siya, ma'am. Kaso yung parang hindi klarado ang niya. Yung parang pang bata baga po, ma'am. Yung bilot po siya magsalita po, ma'am. Ang inano niya. Pero marunong naman po siya magsalita. Ang sa pag-iisip naman po, ma'am, normal naman po, ma'am, ang isip niya. Kaso may once talaga po, ma'am, na may sumpong po baga siya, ma'am, na kaipuan, pasensyahan po siya, ma'am. Kasi siguro sa sitwasyon niya po na hindi po siya nakakalabas ng bahay. Isa sa aking mga ikinagulat ay ang kakayahan ni Joy na makapagsalita. Isang kakayahan na bibihira sa taong may cerebral palsy. Anong pangalan mo?
Ito na ako. Dahak. Wow. Kamusta ka naman ngayon? Okay man. Okay naman? Wala ka naman nararamdaman na masakit? Oo niyo. Alin? Masakit yung hita mo? Iyo. Bakit? Bakit masakit? Nata makulog. Nata makulog siya. Ano ako pa ka. Iya ako pa ka no. Yanit ta. Dahil ka nakakalakaw, no? Hmm. Ano lang tigagamit mo para makahiwag ka? Kamot. Kamay ang naging paa ni Joy upang makagalaw sa loob ng bahay. At kahit may cerebral palsy, hindi ito naging hadlang para siya'y makatulong sa pamilya. Kaya niyang maghugas ng pinggan, magwalis sa loob ng bahay, at gawin ang mga bagay na minsang inakala ng iba ay imposibleng magawa ng tulad niya. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti, may mga sandaling bumabalot ang lungkot. Tuwing aalis ang pamilya, madalas siyang naiiwan sa bahay. Tahimik, nagmamasid, at naghihintay. Ang kailangan po ngayon, ma'am, ang inaano ko lang po, wheelchair po, ma'am. Kasi po, ma'am, naawa po ako sa kanya. Hindi po siya nakakalabas. Gusto niyo Wheelchair po. Kasi po, ma'am, ang sahod lang po ng asawa ko, tamang lang. Ang gusto niya magawa po, ma'am, ano po siya, ma'am, tapos makalabas-labas po siya, kita po siya, ma'am, ng magandang po, hindi lang po daw siya palagi ditong sa bahay. Sinabi niya yun sa'yo? Ayun po. Ano ba naramdaman mo sinabi niya? Masakit po, ma'am, sa kaloob kasi ganyan ang anak ko, pero tinilakasan ko lang po, ma'am, ang loob ko kasi hindi man po ako nagpakita po sa kanya na mahina po. Sabi ko pag nailing niya po na masyado po siyang maisip na kawawa po siya at ganyan po. Kaya iyan po, tiglakasan ko po ang loob ko na ganyan po. Lakasan ko po ng loob ko na mag-iingi po ako ng magsulat po ako na mag-iingi po ako sa wheelchair. Sabi ko para niya po ang gusto niya po, ma'am, mailing niya po ang mall. Ang gusto niya po makita yung mall, dyan po daw sa labas. Sabi ko, sige. Kasi po, ma'am, hindi ko naman po siya kayang kargahin. Nung maliit po siya, kahit wala po siyang wheelchair, kinakarga ko po siya na pinalakad-lakad ko po siyang pinapasyal-pasyal ko po. Ngayon po talaga, hindi ko na po kaya. Kaya sabi ko, gawan ko po ng paraan. Hingi po ko ng tulong, ganyan po mo. Ang munting hiling ni Joy sa loob ng 1 dekada at 8 taon ay simple lang. Isang wheelchair. At pagkakataon na makalabas, makakita ng ilaw, ng tao. Kung may wish ka ngayong Pasko, ano yung gusto mong wish? Kaya ko. Kaya ko. Ano daw, madam ko? Kaya ko. Makalakaw. Ano gusto mo makalakaw? Manaki. In. Ano daw po, madam? Ay. Dahil mo sinda na hiling. Gusto mo man magluwas. Pag nakaluwas ka na, anong gusto mong munang mailing? Ha? Moy. Ano yun, ma'am? Gusto mo pumunta ng mall? Iyo. Bakit gusto mo pumunta ng mall? Tapin. Mag-shopping. Iyo. Wow, mag-shopping. Gusto mo mag-shopping sa mall. Kung mag-shopping ka sa mall, ano yung una mong bibilhin? Tipon. Ano yun, ma'am? Chiffon cake? Cellphone! Bakit cellphone ang gusto mong bilhin? Ako TikTok. Maghihiling kang TikTok. Ano pong gusto mong gawin sa mall? Kaon. Magkaon. Kaibasin da mama mo. Wow. Ang munting hiling ni Joy na makapasyal, sa karamihan, tila isang simpleng bagay lamang. Ngunit para sa kanya,
Ito ay katuparan ng isang pangarap. Pangarap na matagal nang ipinagkait sa kanya ng kanyang kalagayan. Isang paalala na kahit sa gitna ng mga limitasyon, may mga pag-asang naghihintay pa rin matupad. Ayan mga ka-aksyon, yung nakakaiyak na sitwasyon at buhay ni na Mary Joy. Pero ngayong hapon, inibitahan natin ang mag-ina. Kasama natin ngayon si Mary Joy at ang kanyang nanay na si Joan Dahak. So habang pinapanood po natin yung kwento ng buhay po ninyong mag-ina, nakita ko po si Mary Joy na talagang naiiyak din. Nanay, nakakatuwa po kayong tingnan, yung ngiti po ninyo, yung ngiti ni Mary Joy. Sabi nga sa kwento po, eto na po yung pinagdaanan po ninyo na talagang napakabigat. Opo, ma'am. Opo. Pero bakit po positibo pa rin kayo sa buhay at nakita po namin yung ngiti po ninyo? Para po sa kanya po. At para sa iba niya pong mga kapatid po. Opo. Ilan po yung anak nyo, Nay? 6 po, ma'am. 6. Opo. Si Mary Joy po ang Pangalawa po, ma'am. pangalawa. Sa 6 po, si Mary Joy lang po yung merong Opo. ganito pong sitwasyon. Opo. Matanong ko lang po, Nay, nung binubuntis nyo po ba itong si Mary Joy, kumusta? Normal naman po Normal ba yung naman. nararamdaman nyo? Wala Opo. naman po kayong sakit? Opo, ma'am. Normal man po, ma'am. Pag bubuntis ko po siya. Hanggang sa ipinanganak nyo po, normal naman? Opo, ma'am. Mga ilang taon na po yung ganyan na po, parang lumalaki po siya na meron na pong ganang nararamdaman si Mary Joy? Yung nakita ko po sa kanya, yung paglabas po sa kanya, pagkaanak ko sa kanya. Yung 1-year-old po siya na ano ko po siya na parang hindi po siya nagagalaw, nakahiga lang po siya. Yun na po ako nangamba na bakit hindi po siya gumagalaw, nakahiga lang po siya. Tapos hindi po siya dumididi sa akin. Paano po yun? Ano po yung alternatibong ginawa po ninyo? Ang ginawa ko po, ma'am, sa bote po siya. Pinadidi ko po siya ng gatas. Opo. Po, ma'am. Nababanggit ni Mary Joy doon po sa video na gusto niyang magpunta sa mall. Opo, ma'am. Sa kanya po, kasi simula po nung kasi ma'am, hindi po siya nakalabas po sa bahay. Simula po nung bata pa Bata po po siya, siya. hindi pa po siya, nung naglalakad na po siya, Nung nakakarga ko po siya, nalalabas ko naman po siya, pero hanggang simbahan lang po kami. Eh, Pero sabi niya, pupunta siya doon, gusto niyang pumunta dahil gusto niyang kumain Opo. doon. Opo. Gusto niya daw po kumain. Mary Joy, ano yung gusto mong kainin doon sa mall? Chicken! Bakit gusto mong kumain ng chicken sa mall? Si Ram, maliban po sa mall, ano pa pong lugar ang gusto niya pong mapuntahan? Ang sa labas daw po, ma'am, kasi para po makita niya daw yung mga tao, tapos kita niya daw yung labas, tapos yung mall, tsaka yung mga bata daw po. Ano pa po yung mga binabanggit niya po, nanay, na gusto niya po sanang maging? Kasi nababanggit niya kanina na gusto niyang makalakad. So aside po sa gusto niyang makalakad, ano pa po yung mga pangarap ni Mary Joy? Ang pangarap niya daw po, ma'am, gusto niya po makalakad dahil gusto niya po makapag-aral po, ma'am. Gusto niya makapag-aral. Opo. Matanong ko lang, nanay, eto po bang si Mary Joy ay napatingnan niyo po sa doktor? Po siya. Opo. Bakit hanggang Natira 7 po. years old lang, nay? Tigil na yun po, ma'am, kasi hindi ko na po kaya siya kargahin kasi nandito na po kami sa Legazpi. Kasi yung dati, doon po kami sa Daraga, hindi Opo. na po kami nakapupunta ng Yan, si hindi Mr. ko na po. nagbibiyahe po siya ng jeep. Ang last niyo pong pagpasuri kay Joy sa doktor, 7 years old 7 po siya. years old siya. Opo. So ngayon po siya ay 18 years 18 old na years po old. siya. So sobrang tagal na din po. Opo. Ano po yung gusto niyo sana po na Ang gusto ko sana po ngayon, ma'am, yung kahilingan niyo po para kay Mary Joy? ang kailangan ko po siya, ma'am, ang mapatingnan ulit po siya sa doktor para po mapatingnan ko po. Kasi nagsasakit na daw po yun dito niya po na hips. Para maanuhan ko naman po kung kumusta na po yung niya, kung pwede naman po siya operahan ulit, ko po pa-operahan kasi gustong-gusto niya talaga po niya maglakad po, ma'am. Nababanggit mo po doon, nanay, sa interview na gustong-gusto niyo po magkaroon ng wheelchair Opo, si ma'am. Mary Joy. Opo, ma'am. Ni minsan po ba di pa nagkaroon ng wheelchair si Mary Joy? Hindi pa po, ma'am. Kaya nga, nagsulat po ako dito po, ma'am, sa Tabang Ora mismo
mismo po para po makahingi po ng tulong na para po sa wheelchair ni Mary Joy at para po makalabas din po siya. Opo. Kasi yan ang gusto niya po, ma'am. Okay. Dahil sa kahilingan mo po yan, nanay, na mabigyan si Mary Joy ng wheelchair, Opo, ma'am. eto para po sa munting hiling ninyo, nanay, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, narinig niyo po yung kahilingan ni nanay na gusto niya magkaroon ng wheelchair itong anak niyang si Mary Joy. Mabibigyan po ba natin, Miss Sally? Nanay, alam niyo po ang Ako Bicol Party List, isa sa programa ng Ako Bicol, tabang sa karahayan yung kung saan nagbibigay po ng wheelchair kasi ang Ako Bicol Party List po ay naniniwala na ang wheelchair po ay simbolo po ito ng bagong simula at syempre ang pagkakapantay-pantay. Si Mary Joy ay ngayon makakatanggap ng wheelchair, ayan na nga po. Kita niyo po. Maraming salamat po, ma'am. Kasi may wheelchair na po ang anak ko. Opo. Hindi na po siya maiiwan sa bahay pag umalis po kami. Ayun. Para sa kaalaman ng ating mga tagapanood, yung wheelchair na nauupuan ngayon ni Mary Joy, ayan yung service wheelchair natin Opo, sa mga service wheelchair. mga humingi ng tulong dito. Pero andyan sa baba, yung brand new wheelchair, nakikita niyo po, nanay? Opo, ma'am. Opo. Maraming Ayan. salamat po. Ayan. So, naiiyak si nanay. Miss Remy, ang wheelchair na yan, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo kanina na ito ay simbolo ng bagong simula kasi pwede na siyang lumabas. Opo, ma'am. Hindi na siya basta-basta maiiwan sa bahay kasi pwede na siyang pumunta sa mall or kung saan pa man. At meron na din siyang oportunidad na makapag-aral. Pag naka-wheelchair siya, pwede mo siyang i-enroll sa SPED, 'di ba? Kasi marunong naman siyang magsulat at magbasa. Habang may buhay, meron tayong pag-asa. Opo. So naniniwala po ang Ako Bicol Party List na lahat ang tao ay may karapatang mabuhay at mabuhay sila ng may dignidad. Ayun. Opo, ayun. Ayan. Tuwang-tuwa si Mary Joy. Mary Joy, nakikita mo yung bagong mong wheelchair. Nasaan? Ayun! So, nanay, ano po yung pakiramdam nyo ngayon? Ang saya po, sobrang saya po kasi may wheelchair na po si Mary Joy. Hindi na po siya basta-basta maiiwan po sa bahay. Ngayon, meron na pong wheelchair si Mary Joy. Sa inyo po siya unang dadalhin. Ang unang ko pong dadalhin po sa kanya is sa simbahan po muna para po magpasalamat po kami sa biyaya pong binigay sa amin Apo, po. tama po yan, Thank you Nay. po. Mary Joy, may gusto kang sabihin? Salamat. Opo, you're always welcome. Mary Joy, ipapasyal ka ng aming team. Gusto mo? Iyo! Ayan. Saan mo gustong pumunta, Mary Joy? Sa mall? Sa mall. Okay. At ano yung gusto mong kainin sa mall? Chicken. Consistent siya, Miss Sally. Maraming salamat, Miss Sally, dahil isa na namang kababayan natin yung nabigyan ng pag-asa, nakita natin yung ngiti sa kanilang mga labi at tuwa sa kanilang mga puso. Tama ka dyan. At magiging inspirasyon din si Mary Joy ng iba pa dahil sa kabila ng meron siyang kapansanan, nandun pa rin yung positibo niyang pag-iisip na maging masaya at kapaki-pakinabang. Apo. Up! Eto din po, bukod po sa wheelchair, bitbitin nyo din po itong 10 kilong bigas mula po sa aming programa. At etong Kabaro Coffee, ang kapeng gawang Pinoy. Maraming salamat po dito, ma'am, sa binigay niyo pong bigas at ito po sa Nanay, alagaan niyo pong mabuti si Mary Joy. Opo. Sabi niyo nga po, swerte si Mary Joy sa Opo, inyo. ma'am. Opo, At, ma'am, sobra. kayo din, maswerte din si Mary Joy sa pagkakaroon ng isang nanay na mapagmahal. Walang makakampantay na ang pagmamahal ng isang magulang, lalo-lalo na po ang ina. Ganon din po ang Tama ka dyan, Miss Ako Sally. Bicol, Opo. syempre. Ma'am, maraming Mabuhay po kayo. mabuhay din po kayo, ma'am. Apo.